today gagawa tayo ng kimchi cook. What do we need? The tofu or dubu, of course the kimchi, chili paste, the pork, sugar, water, and the green onions. So let's start how to do it. First, let's slice the green onions. Set aside. Next ay yung tofu. Masyadong makapal. Okay. Anyway. Mga ganyan guys. Hindi masyadong madami. Okay. Naturog na siya. Next. Lagay natin muna siya dito. Next is the kimchi. Na-slice na siya guys. Kaso lang, slice pa natin ng konti. Be careful tayo sa kanyang sauce. Messy. Okay, that's it. Then, ilagay natin siya dito. Since wala tayong mas malalim na paglulutuan, ito muna gagamitin ko. So, I checked the pork. Maybe kailangan natin siyang hiwain pa ng maliliit. Kasi malalaki siya. Okay na ba? Wala na pang malalaki. Okay na siya guys. Now, ilagay na natin yung pork. Next, chili paste. Since konti lang naman siya, siguro mga half ng kutsara. Mga ganito. Lagpas ng half. And then, sugar. Mga ganito. Then mix it. Kaya siguro kayong tataka nung gumawa kami ng kimjang. At ang daming kimchi. Hindi siya kinakain guys ng kimchi lang. Marami siyang magagawang luto. Kaya ubos siya sa isang taon. Minsan nakulang pa eh.
Okay, na-mix na natin. Next is the water. Let's put it. Ganyan. Then turn on the heat. And takpan. Leave it for maybe 20 to 30 minutes. So, pabayaan natin siyang kumulo. So, after 20 minutes, ayan na siya guys. Lagyan natin yung tofu. Binawasan ko yung amount ng tofu guys. Kasi medyo madami. Then, low the heat. Takpan ulit natin. Mga 3 to 5 minutes pa. Now, let's put the green onions. Okay, luto na siya guys. That's it. Thank you for watching.